Magandang buhay sa lahat. Kung ikaw ay may motorcycle na Honda CB125 at busted ang signal light nito, gustong-gusto mong mag-DIY ngunit di mo alam kung paano gawin, pues itong video ay para sa iyo. Pero bago tayo mag-umpisa, simpleng like at subscribe lang po. At salamat, tara, samahan niyo ako. Ang mga kakailanganin natin gamitin sa DIY project na ito ay ang mga sumusunod. Una, kailangan mayroon tayong upuan para hindi sumakit ang ating baywang o balakang. Pangalawa, ito kailangan dapat may spare bulb para palitan yung dapat nasira. Pangatlo, may flat precision screwdriver at positive or star screwdriver. At sundin lang ang video hanggang dulo. Salamat.